nga pala ulit si Onji. Kasama ko ngayon si Jeff, Clarita, Mikey, Kate, Errol, Ash, Yaki, Siniman, 2070. Nandito kami ngayon sa DAKAK! So guys, kaya siya tinawag na DAKAK kasi DAKung KAKahuyan. Ibig sabihin, maraming mga puno or of a garden forest. So mararamdaman mo na nasa nature ka talaga. Nasaan pa tayo? So guys, nandito kami ngayon sa DAKAK Golf! An avid golfer. Ang ganda dito. Oh guys, nandito kami ngayon sa DAKAK Adventure Zone! Dahil sobrang laki ng DAKAK, actually 200 hectares. Imagine mo kung gaano kalaki yung 1 hectare. Tapos i-multiply mo by 200. Meron silang parang sariling rancho dito sa DAKAK. So, merong mga horseback riding. Nagpe-prepare muna kami dahil mag-ATV kami. Bago mag-ATV, syempre kailangan may protective gears. Ito yung helmet. Baka sa mga extreme sports na kagaya nito, para iwas injury. Iwas injury, nakuhubad ka naman! ATV DAKAK! It's exhilarating! Ay, try namin ngayon yung isa sa mga famous attractions dito sa DAKAK Adventure is yung zipline. Takot ako kasi may fear of heights ako. Tapos na namin mag-zipline, yun yung ending ng zipline namin. Masaya ba? Zipline nila dito is 1.3 kilometers. Isia's longest zipline yung sa DAKAK. Oh my God, we survived that. We survived. Ayan yung mga Villa Angelina. Yung room namin dito sa Villa Angelina. Tignan nga natin. Tururut! Wow! Yan yung bed. And then, yan yung ceiling. Yung material niya, native materials yung ginamit. Kaya parang homey na homey talaga. Wow, ayan o. Meron kaming jacuzzi later on. Tinawag na cliffside kasi actually kita nyo. Naka-perch siya sa taas ng cliff. Ang ano niya is nasa dulo nung parang peninsula, yung DAKAK, yung sa private area. So may view pag umaga. Tara, kaan. Dapitan. Tatry namin ngayon yung isa sa mga pinaka-nakakatakot na haunted houses. Ayan. Ito yung haunted house nila dito sa Gloria de Dapitan. Ito na! Kinakabahan na kami! Ito, papasok na kami. So, babay na muna. I-off muna namin yung camera. And so, super fun sa loob kanina ng haunted house. Legit, legit. This is Gloria de Dapitan, ang pinakamalaking theme park dito sa Mindanao. Kita mo naman. We're going to queue in line na dito sa bump car. Oh guys! Nandito kami ngayon sa
Bumper car! So guys, pasok na kami ngayon sa 5D Cinema. So, hindi kami pwede mag-film dito. So, ito yung mga seats. Laging safety first. Gamitin yung sinturong pangkaligtasan. So guys, ongoing na ngayon yung 5D. At, ramdam na ramdam! So guys, ayun na nga, tapos na yung time namin dito sa Gloria de Dapitan. Parang super fun. Guys, I think that is it for today. Medyo pagod na kami nilang Kuya Kim. So, good night na muna. Bye-bye! So guys, nandito kami ngayon sa Dapitan River Cruise! Guys, yan yung St. James Parish. Diyan daw before na i-hear ng Mass si Rizal. So guys, we're about to go dun sa relief map na ginawa ni Jose Rizal during his exile. Ano pagkakaiba ng map tsaka plan? Pag sinabing map, existing na yung area. Pag sinabing plan, gagawin pa lang. Pag sinabing kasing relief is parang naka-emboss siya. Ito yung isa sa mga project niya dati. Ito kami ngayon sa Rizal Shrine kung saan nag-stay dati si Jose Rizal nung exile niya dito sa Dapitan. We're about to enter the Rizal Shrine. So guys, since 4 PM na, ready na kaming mag-try ng mga different DAKAK Aqua sports. Try namin yung boat na dumating dito kasi try namin yung banana boat and then mag-jet ski kami dito and yung paragliding. Ano na isa namin kasama? Parasailing. pinakamalungkot at pinakamasakit na parte ng ating paglalakbay. Ito ang tinatawag na Uwian na! Kung nagustuhan nyo ang video ito, i-hit nyo Wait yung... lang! Ready, go! Kung sobrang nagustuhan nyo yung video ito, i-smash mo na yung like! Kapag sobrang kayo nag-enjoy sa video to, i-share nyo sa friends nyo, okay? Comment down below kung saan nyo kami gustong sumunod na pumunta!